Totoo to. Mas marami nagsisisi na bumoto kay BBM. Actually, I think lahat, maliban na lang doon sa mga taong di nila matanggap na nagkamali tayo, maliban na lang din doon sa mga nakikinabang. Isa na doon, syempre, ito si Gadon dahil nagkaroon siya ng pwesto eh. Yun nga lang, na-disbar siya. Ako, ang tingin ko, kinailangan niya munang bumira ng mga kadisbar-disbar na galawan para lang mapansin ng mga Marcos, no? Kaya parang ginawa siyang attack dog ng mga Marcos ngayon. Pero hindi siya kasing daldal ngayon eh. Kasi napakahirap niyang, unang-una hindi na siya abogado. Pangalawa, ang hirap niya nang ipagtanggol etong administrasyong ito. And deep inside, he knows na wala silang choice. Awayin nila ang Duterte para lang sa politika. Tapos, alam niya na conveniently dudurugin sila ng Pinklawan thereafter. Matagal ko na sinasabi to. Wala pang ibang nagsasabi. Sinasabi ko na to. Basic naman eh. Alisin mo sila Duterte dahil sila ang pinakamatino, sila ang pinakamatinong simbolo, pinakamalakas sa simbolo. Sirain, pagtulungan ng lahat, and then saka na tayo. Ganun yan eh. Ganun ang... kung may iwan, Pinklawan o ito mga kakampinoy versus Marcos, parehong mabaho yan eh. So, pero mas maraming may pandudurog kila Marcos ngayon. Kasi yung NPA, parang yung mga tao, hindi na sila masyadong apektado ng NPA kasi nasolusyonan ni Duterte yan eh. So, ang matinding issue ngayon, yung corruption, kriminalidad. Yan, yung mga issue sa PhilHealth, yung mga issue sa mga pondo. So, yan, mabigat yan laban kila Marcos. No? Kaya magagamit yan ang propaganda machinery ng Pinklawan pag silang dalawa na lang ang natira. Pero wag nating paabutin doon. Lahat ng bata ni Marcos, lahat ng bata ng Pinklawan na yan, dapat yan hindi na iboto. Yun eh kung sana magkakaroon ng realization yung sambayanan natin. Ako, mabalik ako dito kay, sabi nga nito ni Sir, gagong Gadon. Nagmukha namang gago kasi talaga si dating attorney Gadon. Mukha siyang gago kasi biruin mo, nakaporma ka lang panahon ni Duterte. Naiangat mo yung manok mo, si Marcos, nung nanalo ngayon, titirahin mo yung Duterte. So talaga nagmukha kang gago. Wala namang ginawang masama. Pumalag lang. Wala namang ginawang tagal na nahimik ni Sara Duterte. Pinapabayaan lang kayo mga hinayupak. Nung pumalag, putang ina, galit kayo. Ano kayo, Diyos? Di kayo pwedeng palagan sa mga katarantado. Diyan ako naiinis dito sa mga narsisistikong mga politiko na to, ng mga putang inang to eh. Di kayo pwedeng palagan, Diyos kayo. Nilagay kayo ng taong bayan dyan para gumawa ng matino. Tapos pag hindi kayo gumawa ng matino at sinita kayo ng taong bayan, sinita kayo ng mga ordinaryong nagtitiktok, putang ina, galit kayo. Ang kapal nyo naman. Putang ina nyo. Ang kapal nyo. Nuknukan. Kaya to si Gadon, alam niya ng mali. Alam niyang mali yan. Kaya lang nagkahiyaan na eh.
Diyan na siya nakapako eh. So nagmukha siya talagang gago. Diba? Kaya lang, ito, one more thing. Itong mga politiko na ito, hindi niyo naiisip. Yung mga nasa quad crocs. May mga anak kayo, dadalhin yung apelido nyo. Hindi porket mayaman ang pamilya nyo o nasa political clan ka o nasa partido ka, okay na yung mga anak mo. Ang dinadala sa mundo rito yung good deeds. Kaya nga kahit mahirap lang ang isang tao, kung mabuti siya, may kaakibat na paggalang yung apelido niya. Pero kung putang ina ka, yung ugali mo ganyan, kagalang-galang kaya yung apelidong dadalhin ng mga anak nyo? Kagalang-galang ba? Sana naiisip niyan kasi pinipilit nyong bilhin ng pera yan through propaganda. Sasabihin nyo madami kayo nagawang maganda. Sasabihin nyo naging safe. Merong senador na tumatakbong senatoriable. Sasabihin niya naging safe daw yung bansa. Putang ina, layo kaysa sa panahon ni Duterte. Tingin mo yung mga anak mo, maganda yung bit-bit nilang apelido dyan sa kawalangyaan yung mga putang ina. Tingin nyo yung presidente natin ngayon. Maganda yung apelido mo, putang ina ka. Tingin nyo yung mga nasa bicameral conference na yan. Mga politiko dyan, na kawalangyaan, tinanggalan ng pondo yung PhilHealth. Tingin nyo maganda yung legacy ninyo? Hindi lahat nababayaran. Umaalingasaw, ang baho. Mga putang ina nyo.